Tropang Ilonggo. Please subscribe and like and share. Magandang araw po mga kababayan ng Visayas at Mindanao. Yan, nandito po tayo ngayon ulit sa atin Manila Bay Rehabilitation at magbibigay po tayo ng update, informasyon po sa lahat nating mga kababayan dahil kahapon po wala pong pasok dito. So ngayon po makikita po natin kung ano nang kalagayan ng ating Manila Bay after ni Bagyong Paeng at ni Queenie. So tara na, samahan niyo po ako at ito nga mga kababayan, no? Ayan. Ngayon, samahan nyo po ako. Papasok tayo sa loob. So, ayan. Dito na tayo sa loob. Siyempre, mga kababayan, ayan. Puntahan po natin ang gilid ng ating dalampasigan dito sa Dolomite natin. Siyempre, no? Ito po pala yung madalas dito yung mga tao nagpipicture-picture. Parang souvenir, no? So, napakalaking bato at talagang iba ang kulay ng bato, no? Oh. Grabe. So, ayan, tara. Puntahan natin ang gilid ng ating dagat. And, meron pa rin mga kababayan natin na nagtatambay kahit medyo mainit. Nagre-relax. Okay. Ito, bisitahin na natin. Kasi mga nakarang araw, di ba? Yung kalakasan ni Bagyong Paeng. Ito ginawa niya sa Dolomite. Yan nyo. Pero ngayon dahil wala nang bagyo, check natin. So ito after ni Bagyong Paeng, napakalinis po dito. Meron lang mga basura nakatambak dito sa taas ng Dolomite, dito nga sa side na ito. Pero ngayon makikita po natin na ito nga, oh, ang kulay ng tubig natin, oh. Ito kasi yan, kaya nagkulay verde at dilaw. Ito kasi Dolomite yan dyan. Ayan, may Dolomite na yan dyan. Ayan. So konti naman ang basura, no? Dahil araw-araw naman po, no, sinusunod na paglilinis ng ating DPS at Stereo Rangers na sila po araw-araw ang naglilinis sa atin Manila Bay. FMDN natin na sila na tumutulong din dito po sa may Manila Bay. So ayan po, makikita po natin, yan na lang po mga basura na napadpad dito sa atin. So sana po, no, mapanatili na talagang kalinisan ng atin Manila Bay mga kababayan. Ayan, may dala silang kalaykay. Ayan, may silang kalaykay. Tara, tayo dito. Ayan, tingnan niyo po yung tubig natin, oh. Malinis na po yan. Malinis na. Ito lang talaga yung ano natin dito, yung mga basura na nga ito. Kasi kung makikita natin, mga lumang-luma na, eh, oh. Mga lumang basura na yan, oh. Mga lumang packaging. So siguro ito mga kababayan, sa akin lang, ha, sa palagay ko lang, mayroon pong tambakan na basura, no, malapit sa dagat. So sana po yan ang maalam ng ating mga DNR din, no, para makita kung saan ito nanggagaling, mga ganito mga basura, para matapos ng pagdagsa dito sa ating Manila Bay, you know. na nga yung nadaanan nila. Makikita po natin, napakalinis na sa area na ito, clear na. So ayan, makikita po natin dito na meron na naman parating na mga basura. Ayan, pero hindi na ganun karami, no? Parang iba ito mga kababayan. Tingnan nyo naman yung basura, kalat, parang ano, ang tingo parang kinalat sa dagat, no? Para mapadpad lang dito sa may Manila Bay. Ano ito mga kababayan, hindi ko maintindihan. Kasi ang mga basura po na nakukuha dito, parang ano, ang matatagal na ng mga basura. Kasi diba sabi nga po ni Secretary Simato noon ay ang doon sa may Cavite, inayos na po yung tambakan ng basura doon. So saan ito nang gagaling? Tingnan nyo naman po mga kababayan, yung basura parang kinalat, no, sa dagat, papunta dito sa may Manila bilang dala ng alon. O yun po mga kababayan, kayo nakungamusga, no? Ano kaya ang masasabi nyo dito sa ganitong ano dito sa may Manila Bay? Kasi ang tutusin, no, araw-araw din po may dumadagsa na basura, no? Basta't malakas ho ang angin, may bagyo, ang basura po ay dumadagsa lagi. After ng bagyo, yan magkadagsaan. Pero pag bagyo pa lang, makikita ho natin yung mga basura ay nandito lang, dinadala ni alon, no? Tinatambak dito ni alon sa may dolomite. Yun nga po mga kababayan, napakalinis at clear na ang ating dolomite, no? Sana po mga kababayan, ano na po natin, no, masolusyonan ng gobyerno itong mga basura na patuloy na dumadagsa dito sa ating Manila Bay. Hmm? Tingnan nyo yan, no? O yan, ayan na paparating. Kasi nakaraan, no, diba, Bagyong Paeng, pero palabas pa lang si Paeng, dito malinis, walang basura, wala tayong nakikitang palutang-lutang na ganyan. Tapos ang tubig talagang malinis, nagkukulay blue. So nakita yun naman yun siguro sa update ko. Ngayon makikita natin, dahil mayroong mga basura, nagkaganyan na po ang kulay. Pero hindi naman totally madumi ang tubig, dahil gawa lang ng dolomite sa ilalim, kulay dilaw, kaya nagkakaganyan yung kulay ng tubig natin. So ayan po sa mga viewers natin, ako ito sa puso nagpapasalamat. At siyempre, don't forget to like, subscribe kay Tropang Ilonggo. Salamat at magandang araw po. At siyempre, thank you so much po sa lahat nating mga kababayan.